Dahil click mo tong video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ko inayos ang motor na ito na ayaw umandar. Ganito yung if error niya. Yan po, naayusin natin yan. Nampisan na natin, natin ang susi. Yan po, iilaw ang ipay lamp niya. Pag ilaw ng ipay lamp niya, pakinggan mo yung tangke kung may umuugong ba yung fuel pump. Yun po, hindi umuugong ang fuel pump tangke. Ibig sabihin, sira ang fuel pump ng motor na ito. Yan yung error ng fuel pump ng motor na ito na sira. At ito po yung original na fuel pump na bili ko sa Shopee. At kung di nyo ma-search nyan yan sa Shopee, nasa description ko po ang link. Sana may stock pa, sana hindi magka-sold out. Yan po, ikabit na po natin itong fuel pump. Actually, nakuha ko na po yung fuel pump na sira at ikakabit ko na lang po itong bago. Madali lang po ikabit yan ang fuel pump at madali lang po tanggalin. Ingatan nyo lang, ingat lang kayo pagtanggal at pagkabit. Kahit hindi kayo mekaniko, basta madali lang yan ikabit. Yan po, nakabit ko na po yung fuel pump sa tangke ng motor.
ilabas na po natin yung motor. Dito, sa labas natin paanda rin ang motor. Yung pagkabaka ko, no? Mag-antos. Panabi ko magaling yung anak-anak ko. Ayo! Matagal na itong hindi nakanda rin. Mga 2 weeks na yata ito. Nakatambay. Kanina yung dito daw. Tara ka, tara. Tara ka daw. Karamjik mo na, lo. Igo ba, igo. Karamjik na ba? Rodo na, Ben. Rodo. Ipalamoy ko na si Mag Julie, Ron. Ha, mula na kagpuan, ha. Lagi. Isa. Usa to. Bisaya kami. Ay, ikaw wala din. Hindi sa nalang kwento eh. Ambos nila eh. Tao ba niya? Ayun na. Isa na yung motor. Bako yung wheel na dito. Kulong. Bako lang itsura niya dere. Pilitan niya mo? Hindi ako. Guba ko siya. Guba siya na guba. Oo, kaya nayan ka this doon. Hindi tapos itsura. Layaga oy. Tapi alo. Tuan ko daw video dito. Ano ba ito? So is that? Voy carga, dai. Anda lang ako. Dengar, Ayo kaya. Imay, kesucian coba ya, alam dar. What's this? Bugot na.
Dire ako sa dool ba? Balay na ha. Bawa mo na, Pak. Ugaw! Picture sa online, kaya wala may naging kursi, kursa. Wala tayo Wala ga. Bibili na ikuan. Maray hinayog tingog. Maray yapon oy usa. Meron man. Ya suka. Oh, pwede na. Dawat na rin. Pasaran ni pasar. Pwede na ka mga apply di ako. Mga Ya. Ya. Ano sa moro nang sa Di ba katumayo ay sa una? si Juan, si Christian. Sana kung magustuhan nyo ang video nito, please like and subscribe. Kung nakatulong sa inyo. Thanks for watching. Bye-bye.